welcome back to my channel. Back to my channel. It's me, Michelle Bamba. Hi, good evening everyone. Welcome back to my channel. It's me, Michelle. I know it's been a while, hindi ako nakapag-vlogs. Na-miss kong mag-vlogs and mag-lives. Kaso nga is nagka-back pain ako. As in, super sakit ng likod ko. Last month nag-start, tapos this month. Pero nakapagpa-check up na ako. So, binigyan ako ng gamot ng doctor ko and refer niya ako na mag-physical therapy. Pero hinintay ko pa yung schedule ko sa physical therapy. So, yun ang ginagawa ko na muna is umiinom ako ng aking pain reliever. Okay, so for today's vlog, gusto kong i-share sa inyo ang aking ma-evening skincare routine. I-share ko sa inyo ano yung mga ginagamit kong skincare bago ako matulog. So, makikita nyo yung face ko today. So, ito yung lagi kong nilalagay sa mukha ko. Lagi kong ginagamit everyday. Powder lang. Tsaka yung cheek tint, lip tint, konting mascara, then eyebrow. So, okay na ako sa ganito kasi nga is pandemic naman, tas wala naman akong work. So, simple, okay lang sa akin. Simple makeup is fine. So ayan. Minsan, kung meron akong mga blemishes o kung meron akong mga dark spots, naglalagay ako ng concealer para takpan ko siya. So, hugasan ko na muna siya. Mag-wash muna ako ng face ko para ma-share ko sa inyo ano yung aking mga skincare. I'm so excited na i-share sa inyo ano tong mga to. Okay, wait lang. Ayan, I'm back. Fresh na ang ating face. Nakapaghilamos na ako. Ayan, meron akong bakas ng pimple dito. Tsaka dito. Ayan, siya na. Walang kilay ang lola nyo. Kasi yun talaga. Super nipis lang ng kilay ko. So, okay. Since di naman heavy yung makeup ko, super light lang ng makeup ko. So, hindi ako gumamit ng oil cleanser. Kasi the last time na nasa work pa ako sa MAC, gumagamit ako ng oil para matanggal yung mga super heavy na makeup at long wearing na makeup. So, this time, ito lang ginagamit ko everyday. Super galing nito. Super na-amaze ako dito sa setup deal na to. Dati ibang cleanser yung gamit ko, pero pinalitan ko siya kasi nga super oily ng face ko and nagkaka-pimple ako. So, buhat ng ginamit ko to, super the best talaga to. Cetaphil Daily Facial Cleanser. So, ito yung pangugas ng mukha ko. Ang kinagandahan nito is normal to oily skin, ang kanyang skin type. Tapos, removes excess oil without drying. And clinically proven to deep cleanse skin. O, diba? Ang taray. So, ito yung ginagamit ko, aking facial cleanser. So, nawala yung mga pimple ko dito. Dati ang dami ko dyan kasi buhat nung magmamas tayo, diba? Nagkaroon ako mga pimple. Pero ito na siya. Buhat ng ginamit ko, nawala at hindi na ako ganong oil. Okay. Then, next natin is gagamit ako ng aking toner. So, ang ginagamit kong toner is Lancome Renergy Multi-Lip. So, ito yung lip tint firming gel and lotion. So, ito yung ginagamit kong toner ko to exfoliate my skin. So, everyday kong ginagamit to bago ako matulog or before ako umalis na may pupuntahan ako. So, nagdo-toner ako. So, ganyan lang siya. Super lamig niya sa face. Hindi kumpleto yung araw ko nang hindi ako nag-toner. Kasi minsan, kay gumamit ka ng tawag doon, ng cleanser, hindi lahat is nakukuha niya yung dumi o yung dirt sa face mo. Ayan, all the way dito. See, meron pa siyang konting parang dumi sa mukha. Tsaka ang sarap sa pakiramdam kapag nakapag-toner ka. So, ayan. So, ayan. Super linis na. Super fresh. So, ang aking moisturizer is Lancome din. Ayan siya.
Lancome Renergy Multi-Lip Lifting Emulsion. So, lotion type siya. And, ito yung partner niya kanina ginamit ko na pinaka-toner ko is Renergy Multi-Lip din siya na Lancome. So, pwede kayong gumamit na moisturizing cream for your moisturizer. Ako, ginagamit ko is lotion type o emulsion kasi gusto ko it's lightweight lang, hindi sticky. So, ito siya. So, lalagay ko lang siya sa buong mukha. So, maganda dito kasi may kasama na siyang lifting and firming. And also, moisturizing na siya. Para maging hindi super dry yung face mo. So, ayan. Make sure lang malinis yung kamay nyo. Then, dito sa may jawline. Ayan. Then, massage mo lang siya. In and out. Magamit ako ng roller also pag after kong ipahid sa buong mukha ko to. Magamit ako ng roller. For lifting. Especially dito sa may jawline natin. In and out lang tayo para lifted talaga yung face natin. So, ito yung ginagamit ko na roller sa mukha ko. Lifting din siya. Lifting, sculpting, and firming. Nabili ko ito sa, para siyang sa Daiso pala. Daiso. Dito sa may pop-up store. Daiso yung tatak niya. So, Japanese brand siya. So, ayan. So, ganito lang ginagawa ko. Minsan nabibilang ako ng 20 times dito sa may pinaka-jawline. Ganun lang siya. Kasi meron na siyang lifting cream. So, i-ano mo lang siya ng 20 times. Or, pwede rin 10 kung gusto mo. Minsan pag wala akong ginagawa, nanonood lang ako ng TV. Ganyan ang ginagawa ko. Ginagamit ko. Ang sarap sa pakiramdam. Back and forth lang. Ayan siya. Talagang mapifeel mo yung skin mo. Ayan, hinihila niya pataas. Ayan. Ganyan. Then, after, dito rin sa may pinaka cheek area mo. Ayan, ganun-ganun lang. Diba? Meron din ako yung roller na nilalagay, nasa ref siya. Malamig yon. Yung ginagamit ko din minsan yon. Daming ka na kabaihan, di ba? So, ayan lang, ganun lang ako. Sa may cheek area or cheekbone. Ayan. Ganun. Ang sarap sa pakiramdam. Nahihila yung skin mo pataas. So, hindi siya magsasag. Pwede rin dito sa may pinaka leg mo. Yan. So, tapos na tayo sa aking moisturizer. Super hydrated na ang aking skin. Kita nyo ba? Ayan. Hindi na siya, dry. Okay, next natin is eye cream. So, ang ginagamit kong eye cream is Lancome. Then, so, hindi ako fan ng Lancome, diba? So, gusto ko yung, siya yung nahiyang sa skin ko talaga, yung Lancome. So, ito yung Lancome na ginagamit ko na eye cream. Jenny Peak Light Fur. May eye illuminating, youth activating concentrate. So, meron na siyang parang roller. Ayan. So, gaganon mo lang siya rito. Then, dito sa pinaka-inner. Palabas. Going back. Parang minamasahe niya na yung under eye mo. Same thing sa kabila. Ang lamig niya. Ayan. So, after mo siyang ma-apply, actually, essence ito na eye cream, eye serum. So, after mong ma-apply, pwede mo gamitin yung ring finger mo. Make sure lang, huwag niyong irarab ha, kasi super sensitive ng ating eye area para hindi ka magka-wrinkle or ma-prevent yung wrinkle natin. So, ayan. And then, pwede kang gumamit ng eye cream kung gusto mo after ng eye serum mo. So, pwede mong ito, gumagamit ako ng Kiehl's minsan. Pag type ko na gusto ko is, ito siya. Kiehl's ito. Creamy eye treatment with avocado. Siya, Kiehl's. So, gusto mo lang na medyo mas yung eye mo.
eyelid. So, make sure hindi lang sa ibaba ng mata, ha? Eyelid din kasi minsan yung eyelid, diba, nagsasag yung eyelid natin. Then, lifted mo lang siya yung ganyan for 10 seconds. Ayan. Ayan. Diba? Tapos na tayo sa eye cream. Ayan. Super hydrated na ang aking under eye. So, next natin is, gumagamit din ako ng serum. Essence serum. Gumagamit ako yung oil. So, ito yung ginagamit ko. Capture Total. Super ganda nito. Dior. Dior ito. So, ginagamit ko ito. Paggising ko sa umaga, super radiant and glowy ng skin ko. So, ito siya. Oil siya. So, ginagamit ko to sa mukha at leeg. So, ayan. Walang pa ng konti. So, maganda siya kasi, lalo na kung medyo dry yung skin mo, or kung meron mga problema sa skin mo, like kailangan mo ng kailangan lifting, firming. So, maganda siya talaga. Ayan. Ganun lang siya. Konti lang naman nilagay ko kasi oil ito. Ayun, medyo mamantika na yung mukha. Pero okay lang yan kasi i-absorb ng skin natin yan. Kasi maganda talaga mag-skincare before bago matulog. Kasi kailangan talaga ng skin natin. Kasi yun yung time na nag-rest yung skin natin. So, ayan, kumuha ulit ako ng konti. And ilalagay ko sa neck. Pataas. Ang daming kaarte. Ayan, pataas lang yung ginagawa ko. Optional naman yung yung essence or serum. Gusto ko lang talaga lagi may serum yung mukha ko kasi iba talaga pag may serum or essence yung mukha mo. Pag gising mo, it's super radiant, hindi dry yung skin mo. Ayan. So, ayan. And, yung last ko na ginagamit, serum din siya, essence din siya. You know, ang dami kong ginagamit, diba? Yan yung aking mga skincare na routine. So, meron din akong Kiehl's. So, ito yung oil din siya. Oil din siya. Ito yung Clearly Corrective Dark Spot Solution. So, maganda to sa kung meron kang mga brown spot. Meron kasi akong brown spot dito. Yung dyan dito sa banta sa may skin ko. Tsaka dyan. Kasi maputi ako. Meron ako mga pigmentation. So, buhat nung ginamit ko tong Clearly Corrective Dark Spot Solution ng Kiehl's. Super nag-light siya. Hindi siya ganun mabilis yung right away mawawala yung brown spot. Hindi ganun kadali. So, ginagamit ko siya para mag-lighten yung mga brown spots or pigmentation. So, ito yung ginagamit ko after ng essence na ginagamit ko na Dior. Ito yung pinakahuli ko. Konti lang dito sa may part na area na kung saan yung meron ako pigmentation or brown spot or dark spot. And ginamit ko din siya dito sa aking, kasi dati yung mga pimple ko nag-dark, parang brown. So, nilagyan ko siya nito bago matulog. So, ganyan lang. Sa ibang part ng aking face, hindi ko na nilalagyan kasi wala naman problema at okay naman yung skin ko dyan. So, dun lang sa part na meron siyang, kasi whitening to, dark spot siya, so maganda siya. Ayan. Super fresh na ng face natin. So, ayan, tapos na ang ating skincare routine. Ayan, kung makikita nyo, medyo mantika-mantika yung face ko. Pero okay lang yan kasi later on is super mag-absorb na yan. Absorb na ng skin ko yan. So, ito naman yung next natin, yung pinaka-last na skincare na ginagamit ko pero hindi sa mukha, sa aking lip. Yes. So, gumagamit ako ng MAC Prep and Prime. So, ginagamit ko to before matulog ako para hindi dry yung lip ko, skin. Yung lip ko kasi super dry ng lip ko before. So, since na ginamit ko to lagi, every time na matutulog ako, super moisturized niya, super hydrated. Ayan. So, konti lang naman. Diba?
And bago ko tapusin yung aking vlog today, and share ko din sa inyo na gumagamit din ako ng mask. So, ginagamit ko tong JM Solution na Korean brand. JM Solution Active Jellyfish Vital Mask. Niregalo to ng aking friend. Marami akong mask na ganito na nabili ko sa Korea before. Meron pa nga ako eh. Pero ito, made in Korea din siya. So, nag-mask din ako kung at least once a week or twice a month. Or kung meron kang alam mo na may lakad ka, may pupuntahan ka kinabukasan, na gusto mo na fresh yung skin mo the next day, and super ganda ng kapit ng makeup. So, kailangan mo mag-mask. Or maybe 2 hours before ng lakad mo mag-mask ka. So, ito, gumagamit ako ng mask at least once a week. Para naman yung maganda yung skin mo at maganda yung kapit ng makeup mo. Diba? Parang renewal kasi yung mga mask. Renewal dito sa skin mo. Super ganda. And, gumagamit din ako ng scrub. Pero nasa restroom eh. Face scrub or exfoliating. So, nag-exfoliate din ako ng skin ko. Ginagamit ko is Kills din. It's avocado, ano din siya. Nasa restroom siya. So, ginagamit ko yun once a week din. Yan. Ang daming kaartihan na babae, di ba? So, ayan. If you guys enjoy ang aking my evening skincare routine, and sana is yung mga hindi pa subscribers niyo, please mag-subscribe na kayo, please, and likes and comment down below kung meron kayong mga any suggestion or comments. Thank you so much. Have a good night. Bye.